Kaya lang, magpa-load muna ako. May load na load eh. Importante naman to eh. Meron akong sasabihin sa inyo. Tapos sabi niya, manghingi daw siya ng load. Tama, ba't ka tumawa? Uy, dude, scammer ka. Eto, sasabihin ko sa inyo mga boss. Ito si Boss Lloydski, scammer na to. Isa siyang dakilang scammer. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss? Welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, your boy, this is Boss Jupil J of Jupil Films. For today's video mga boss, eto mga boss, napaka-boring ko dito sa bahay. Ang gagawin ko ngayon ay pagtripan ko na lang si Boss Lloyd at saka si Kurt Demon. Pupuntahan ko sila dun sa kabilang bahay at isurprise ko sila. Pagtripan ko sila kasi alam ko nandun sila sa kabilang bahay, dun sila natulog mga boss. Meron akong sasabihin sa kanila. Okay mga boss, so bago po natin sisimulan tong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, sabahan nyo ko. Let's go! Alam nyo ba kung bakit nandito ako, Boss Lloydski? Bakit, boss? Ano? Bakit? Kasi nag-cutting ako. Hindi, joke lang. Hindi. Andito ako ngayon. Kaya lang, magpa-load muna ako. May load na load eh. 0977 325 0977. Magpa-load muna ako kasi importante yung load kasi meron akong ikwento sa kanila kay Boss Lloydski. Pero hindi nyo alam kung ano ikwento ko, no? Hindi ba kayo kinakabahan? Di, boss. Ikaw, Court. Tanong muna natin si Court. Ikaw, Court, hindi ka ba kinakabahan kung ano ikwento ko sa inyo ngayon? Pumunta ako dito kasi meron akong kwento sa iyo. Importante lang. Medyo, boss, kasi di namin alam, boss. Hindi nyo alam. Sandali lang ah. Register ko muna yung load ko para hindi makain. Saan tayo mag-uusap? Sa bahay na po. Sa bahay na nilang Court. Ano sasabihin mo, boss? May importante akong sasabihin sa iyo. Pero alam mo ba kung anong duda nyo? Di, boss. Bago ako pumunta dito, ano yung mga tinatanong ko sa inyo? Anong mga sinasabi ko sa iyo? Tungkol doon sa group chat. Sa group chat. No. About ni, ano. About ni ano. So, mas may pinaka-importante talaga akong sasabihin sa inyo eh. Ano yun, boss? Pumunta ako dito kasi gusto ko lang malaman nyo na 54 lang yung butas ng Skyflex. Bakit? Ha? Yan lang. Ibalita ko lang sa inyo na ngayon ko lang nalaman na 54 lang yung butas ng Skyflex. Binilang mo yung anong butas. Hindi, nakita ko kasi sa ano eh, sa mga comments na pag may mga post na viral na nag-comments na gusto ko lang ipaalam sa inyo na 54 lang yung butas ng Skyflex. Tapos sinearch ko talaga sa Google. Ayan o, alam nyo ba kung bakit 54 ang butas ng Skyflex? Hindi ko alam. Baka may ano talaga yun, may ibig sabihin yung bakit 54. So nalilito kayo no kung ano yung sasabihin ko sa inyo ngayon no. Yun lang, gusto ko lang ibabalita sa inyo. So ayun mga boss, nandito ako kasi medyo matagal na ako hindi nakapag-post ng vlog. So eto, nag-vlog na lang ako kasi ang daya kasi nila Boss Lloydski, hindi ako nila sinama dun sa probinsya nila. Kasi fiesta kasi sa amin. So hindi ko pwede na iwan ko dun sa bahay na walang tumulong dun sa bahay nilang mama. Ayun, so gusto ko talaga sumama sa kanila dun sa probinsya kasama silang May, si Kurt, at saka si Boss Lloyd at ang buong pamilya niya. Di ba, Boss Lloyd? Oo. And yes, ipapaalam ko lalo na sa pamilya ni May na hindi ako nakapunta dun kasi yun nga, fiesta, alam nyo naman, sinabi ni Boss Lloyd nung nakaraan. Nag-impake na sana si boss. Oo, naka-impake na sana ako, naka-ready na sana yung mga damit ko eh. Pero nung sabi ni Papa na huwag mo kaming iwan dito sa bahay kasi walang makatulong dito. Oh, yun. And yun lang, ipapaalam ko sa inyo, 54 lang yung butas ng Skyflex. Kala namin kung anong sasabihin ni boss. Tapos ito, meron akong kwento sa inyo. Alam nyo ba? Nasa ano ko eh, nasa panaginip ko eh. Yung sapatos mo, nilinisan mo na ba? Yung nakatapa ka ng tae. So ito, meron akong kwento sa inyo. Sa panaginip ko, merong isang dalagita, isang babae. Tapos,
Pag sinabi ko babae, yung tingin ni Boss Lloyd eh. Mahilig ka talaga sa mga babae, Boss Lloyd. Meron isang babae at meron isang lalaki. Si babae, nag-scroll siya sa Facebook, tapos may nakita siyang Lalaki. gwapo. Gwapo. Tapos sinachat niya. Ina-add niya muna. Tapos naging friend niya nung may umabot ng mga hindi naman masyadong malayo na 1 oras. So naging friend niya. Pagkatapos, inaccept siya ng lalaki. Tapos chinat niya, "Uy, idol, may sasabihin sana ako sa iyo." Tapos sinabi ng lalaki, "Ano 'yun?" "Ay, mahihiya kasi ako. Ano sasabihin ko?" Tapos sinabi ng lalaki, "Ano nga yung sasabihin mo sa akin?" Tapos sabi niya, manghingi daw siya ng load. Tapos ba't ka tumawa? Sabi niya, manghingi daw siya ng load. Tumawa yun. Manghingi daw siya ng load. Tapos sabi ng lalaki na, "Ay, load lang pala yung hihingiin mo. Kala ko yun lang pala eh. Bakit ka naman nahihiya? Bakit ka naman mahihiya na mahingi ng load sa akin? Okay lang yun." Sabi ng lalaki. Tapos sinabi ng babae, "Oo, pero pag ayaw mo, okay lang." Sabi ng babae. Tapos sinabi ng lalaki na, "Sige, papaludan kita." Sabi ng babae, "Bigay ko sa iyo yung number ko ha. Ito yung number ko. 0999 tapos, nung binigyan niya yung number niya, sinabi na, ito yung network ko ha. Tapos, paludan mo ako ng, giga. Di ba may mga giga 50, magano no? Giga 50, okay. Magpapaload siya ng giga. Tapos sinabi ng lalaki na, "Okay, sige, off mo yung data mo. Off mo yung data mo para hindi manakaw yung load mo. Pag hindi makain yung load mo, pag na-load na siya tapos naka-on yung data, hindi pa ma-register ng giga, di ba?" Pagkatapos nun, sinabi ng lalaki na, "Wag mong i-on yung data mo hangga't hindi dumating yung load." Alam niyo ba kung ano nangyari? Ang yari. Hindi pinapaload ng lalaki. Hindi siya niloadan ng lalaki. Isang taon na hindi na Isang taon. Hindi, isang mga ilang oras yun nag-aantay siya. Mga 5 oras. Mga 5 oras siya nag-aantay. Tapos, nung nag-online na si lalaki, sinabi ni babae, nag-on na siya ng kanyang mobile data kahit wala siyang load. Nag-free data lang siya. Sinabi niya sa lalaki, "Uy, scammer ka." Ano si Boss Lloydsky Meron akong sasabihin sa inyo mga boss Eto si Boss Lloydsky. Siya po yung lalaki. Ba't ka nahihiya? Huwag ka mahihiya. Di, mas kasi Talent mo boss. naman yan. Kasi yung babae nanghingi sa akin. Tapos nasa isip ko, grabe. Nag-chat lang para mahingi ng load. Ako nga walang load eh. Di ba, Kurt? Di ba? Yan yung sa akin, Tapos, Kaya sinabihan ko na off mo yung data mo. Tapos hintayin mo yung load. Pag hindi dumating, wag mong i-on yung data mo. Sabi niya, "Oo, sige." Tapos pag bukas na, nag-chat sa akin. Sabi niya, "Uy, Lloyd, scammer ka." Putang ina. Scammer ka mo. Eto, sasabihin ko sa inyo mga boss, ito si Boss Lloydsky, scammer na to. Isa siyang dakilang scammer. Nanghingi sa kanya yung babae ng load. Pero sino ba yun? Kilala mo yun, Kilala ko yun, boss, pero hindi ko nasasabihin. Kilala ni Boss Lloyd. Kapit-bahay nila. Ay, hindi naman masyadong malapit ng bahay, di ba? Magka-barangay lang. Sinabi ng babae na manghingi siya ng load, tapos sinabihan ni Boss Lloyd na antayin mo, off mo yung data mo, tapos wag mong i-on pag hindi dumating yung load. Ako nga wala nga akong load, ako nga yung manghingi sa Bakit hindi mo binigyan? Bakit hindi mo tinupad yung sabi mong bigyan mo siya ng load? Kasi boss, yun lang ang niya sa akin boss, yun lang yung pakay niya sa akin boss eh. Yung load? Oo. Pangit kasi pag nag-chat lang tapos naghihingi lang ng load, di ba? May mga tao talagang ganyan na i-chat ka lang. Nung una, ikaw yung una mag-chat tapos isin ka lang, hindi ka mag-reply, hindi sila mag-reply. Tapos nung malaman mo na mag-chat lang sila kasi manghingi ng load. So Kurt, anong reaction mo nung time na sabi ni Boss Lloyd na may ini-scam siya? Tuwa na lang to. Ano? Nagkatuwaan. Nagtawaan. Mga scammer. Ito mga boss huwag kayong maniniwala sa dalawang to, mga scammer to. Sino ba yung bibigay na load lang yung pakay? Tapos Diba? i-chat ka lang, load lang pakay. Kala ko kung boss. Oh. Sabi pa niya, "Nahihiya ako sa iyo eh." Sabi ko Baka akala mo na umamin siya na may gusto siya sa'yo. baka yun. Baka yun. Sabi Yun niya na akala mo. "Nahihiya ako." Sabi ko, "Ba't ka naman mahihiya?" Oo. Sabi niya, "Ay basta mahihiya ako." Kung sige na,
ano, sasabihin mo na. Ah. Tapos sabi niya, hingi sana ako ng load. Ano sa isip ko, putang ina. Yun lang pala eh. Puta, ina mo Sa- ha. Sabi ko, Scammer sige, kayo. ano, sin mo yung number mo. Ano number mo? Sin niya. Oh, Tapos, tapos, tapos sabi niya, ano, TNT. Tapos oh, yun. TNT. Oo. Tapos giga, ano yun? Giga. Nasa isip ko, giga. Dapat 50 pag giga. Oo. Giga. Giga. Sabi ko, sige, off mo yung data mo. Wag mo Ah. wag mo yun pag di naabot yung Pag di load. maabot yung load, oh. Tapos naghihintay siguro siya ng mga ilang oras. Sabi niya kasi, Ah. una, boring daw siya sa bahay. Oh, boring sa bahay. Sabi Gusto niya niya ng kay- load Sabi kasi niya kay Lloyd, kahit magkano, kahit Pang basta- video lang. pang video. Oo, pang bakit, video. bakit kailangan niya ng video? Iwan mo sa kanya. Baka manonood siya ng mga vlog mo. Bakit hindi mo naman binigyan ng load? Baka manonood siya ng mga vlog nyo. Oh. Wala nga ako. Wala nga akong load boss eh. Tapos siya, Kawawa, bibigyan ko. kawawa naman mga vlogger to, walang pera pang load. Tapos sabi, scammer ka pala, Lloyd ah. Lloyd, scam ka ha. Load pa more. Sabi niya, Oh. Lloyd, scammer mo. Ano sabi niya, puta ka, scammer. Kung manonood siya ng video na to, ng vlog na to, kung nanonood siya, Ay. ano Sorry sasabihin sa mo? scam. Oh. So, sabihin mo, bakit hindi mo siya binigyan? Oh, Dapat siya yung sasabihan mo. Sige, sige. Di ako nakabigay sa iyo kasi ano, kala ko kung anong pakay mo tapos wala akong load. Tapos kasi gabi na yun. Tapos wala nang ano, open, sirado na yung mga tindahan dito. Pero, alam niyo ba, nung nangihingi siya ng load, hindi yun gabi. Hindi yun gabi, no? Gabi yun, boss. Gabi yun? Yung, Ganun yung, mga boss ganun yung tricks pag may nag-chat sa inyo na manghingi ng load. Yun yung tricks para hindi ka makapagbigay ng load. Sasabihin nyo lang, off nyo yung data nyo. Huwag nyo i-open yung data nyo, huwag nyo i-on yung data nyo pag pag hindi dumating yung load. Tapos, wala na, parang bulang nawala. Ito si Koto, isang scammer din. Mga scammer kayo ha. Andito pala yung tambayan ng mga scammer. Binalita ko lang sa kanila na 54 lang yung butas ng Skyplex. At tapos nagkwento ako sa kanila na kasama ko itong dalawang scammer. Scam boss, pa more. ano boss, tanong natin sa kanila, boss. Oh. Ba't 54 lang yung butas ng ano? Oh, Skyflex? okay, tanong namin sa inyo mga boss, bakit 54 yung butas ng Skyplex? Comment nyo lang sa baba. Kung bibilangin nyo, baka mali yung sinabi namin, baka hindi 54. Comment nyo lang din sa baba. Baga ano yun, baga boss, bibili sila ng ano, Skyflex tapos bibilangin nila. Bibilangin nila. Di ba, Court Natics? At syempre, bago natin tapusin itong vlog na to mga boss, make sure na nakasubscribe kayo sa aking YouTube channel. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Syempre, subscribe nyo ang YouTube channel ni Boss Lloydski. Subscribe nyo aking YouTube channel, Lloyd Taghoy. Pakiclick ang subscribe button and notification bell para ano, more updates sa susunod yung video. Okay, Court Natics, kailan ka maggagawa ng YouTube channel mo? Pakabigay na ng load. Tsaka ka lang gagawa ng YouTube channel pag nakakabigay na kayo ng load, pag hindi na kayo maging scammer. Ano? Pag nandun na yung load sa ano, sa yung Nandun na yun. Okay mga boss, hanggang dito na lang at see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.